Yon mga ka-service crew, welcome back to my YouTube channel, Les TV. Ito na naman tayo mga ka-service crew. Ngayon naman, lulutuin natin is shrimp mga ka-service crew. Yan, samahan nyo ako mga ka-service crew. Lalagyan natin ng sotanghon mga ka-service crew. Ay, miswa pala. Umpisahan na natin. Let's go! And welcome to Les TV. And welcome to Les TV. Yun mga ka-service crew, umpisahan na natin. Yan mga ka-service crew. Yan mga ka-service crew, umpisahan na natin. Una natin ilagay bawang. Sunod, sibuyas. Sama na natin yung sili. Kamatis, mga ka-service crew. Sunod, lagay natin yung bell pepper. Sunod, lagay natin yung beans mga ka-service crew. Siyempre, lagay natin na paminta mga ka-service crew, pino. Siyempre, lagyan natin ng salt. Salt. Lagyan natin ng oyster sauce, mga ka-service crew. Oyster sauce. Haluin.
kailangan ko. Magkano din sa loan? Nasa na? Mamaya, mabot. Kasi kaya may nabot. Meron naman natapos na. Ano yun? Lagyan natin ng magic sarap mga ka-service crew. Ayan. Ayan, haluin. Lalagay natin yung hipon mga ka-service crew. Yes, ito na siya. Yung hipon. Siya mga ka-service ko. Takpan natin. Yun mga ka-service crew. Umuulo na siya. Yun mga ka-service crew, wala na siya. Ngayon lalagay natin yung konting gulay mga ka-service crew. Then lagyan natin ng water. Ito na siya mga ka-service crew. Ngayon pakuluin lang natin siya mga ka-service crew. Dapat malalaki yung sabihin. Ayan mga ka-service crew, hintayin lang natin siyang umulo. Lalagay natin yung miswa. Sarap. Sarap. Lapis. Sarap ng lasa to. Sarado. Yun mga ka-service crew, lagay natin yung miswa. Siya mga ka-service crew. Yung miswa. Yan, mabilis lang lumambot yan mga ka-service ko. Lalagay natin yung yan mga ka-service crew, mabilis lang lumambot ang miswa. Yan mga ka-service crew, umuulo na siya. Bale, matutuyo talaga yung sabaw niya mga ka-service crew. Idea ko talaga yan. And lagay natin yung itlog pa mga ka-service crew.
Siyempre, itutulogin natin yun. Yan mga ka-service crew. Then lagay natin yung gulay. Shrimp noodles mga ka-service crew. Luto na siya. Kainan na. Sarap. Yan, luto na siya mga ka-service crew. Ito na siya mga ka-service crew. Yan. Yan mga ka-service crew, naluto na natin yung ating shrimp noodles with ginamit natin mga service crew is sotanghon. Yan. Style parang lomi siya mga ka-service crew. The best. Yan. Simple lang siya lutuin mga ka-service crew. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Les TV. Thanks for watching. Bye-bye.